Hello, grade 9. For today, we will be discussing cellular respiration. It is the part 2 included in your module number 6, or the last topic for the first grading period. Have you ever wondered kung paano nga ba nako-convert ang mga pagkain na ating kinakain into a form of energy na nagagamit ng ating mga cells? Ito ay sa pamamagitan ng cellular respiration. It is a process that requires oxygen to convert the food into chemical energy by the organisms to perform different life processes. So tandaan, sa cellular respiration, kailangan merong presence ng oxygen para ma-convert yung food na kinain natin into chemical energy. So, kung meron tayong kinain, okay, yan ay i-digest na ating digestive system. So, pagdating sa stomach, pag na-digest yung pagkain na ito, okay, ang mapoproduce ngayon o mabobroken down ito into 3 molecules. We have glucose, amino acids, and triglycerides. So, itong tatlong molecules na ito ay magta-travel or itatransport into the different parts of our body through our circulatory system. So, ito yung mga nutrients na kailangan ng ating mga cells. Now, pagpasok ngayon nitong mga molecules na ito sa ating cells, okay, dito ngayon, i-convert itong mga molecules na ito into a form of energy. Ang form of energy na ginagamit ng ating mga cells ay tinatawag na ATP or adenosine triphosphate. So mula dun sa digested na pagkain na produce yung glucose, amino acids, and triglycerides, from these molecules, magproproduce ngayon yung ating cells ng ATP. In return, itong ATP ang gagamitin na energy ng ating cells para tuloy-tuloy yung paggana ng mga process inside our cell. Now, where does cellular respiration happen? From the term cellular, okay, at tulad ng sinabi ko kanina, dinadala yung mga molecules papunta sa cells. So, therefore, sa cells, okay, nagaganap ang cellular respiration. Pero lahat ba nitong mga parts na ito ng cells ay gagamitin for cellular respiration? Hindi. Generally, ang ginagamit lang ay dalawa. So, you have the cytoplasm, ito yan, okay, yung part na to, okay, and then we have the mitochondrion or plural form which is the mitochondria. Okay? The mitochondria is considered as the powerhouse of the cell. So, bakit siya naging powerhouse of the cell? Kasi dito nagkakaroon ng manufacturing ng maraming number of ATP. So, kumbaga, para siyang power plant kung saan continuous yung kanyang pagpuproduce ng kuryente na ginagamit natin sa ating mga bahay. In this case naman, continuous yung pagproduce ng mitochondria ng ATP para magamit as source of energy ng iba pang parts ng ating cell. So, sa mitochondria, makikita ninyo, meron tayong iba't ibang parts. So, you have the outer membrane, this one. Ayan. We have the inner membrane, ito yan. Yung pa-sigsag-sigsag na yan. Okay? Now, etong part na ngayon na ito, okay, ayan, this is the cristae. Okay? So, inner membrane, itong part na to, inner membrane, yung malapit sa outer membrane. And then, itong nakaharap dito sa matrix, this is the cristae. And then, we have the matrix. Ito yan, yung parang fluid part, okay, na nasa gitna ng cristae. Now, cellular respiration happens in the mitochondrion or mitochondria for plural. It converts the glucose into ATP. Among the 3 na binanggit kong molecules, glucose is the immediate source of energy of our cells. Kaya glucose ang ginagamit
into conversion of ATP. Now, ATP is a high energy molecule needed by working cells. So, ito yung form mismo ng energy, okay, na ginagamit ng cells natin. So, yung ATP may dala-dala siyang energy, yun yung gagamitin para tuloy-tuloy yung processes ng ating cells. Now, what are the needed materials for cellular respiration? So, starting materials or raw materials, number 1, we have glucose. So, glucose, okay, comes from the food that we eat. So, lahat ng klase ng pagkain na kinakain natin, whether yan man ay healthy foods, yan, or yung merong mga part na masyadong matamis or yung kinoconsider as junk foods, lahat yan ay pwedeng ma-digest and ma-convert into glucose. So, first na kailangan natin for cellular respiration ay glucose. Or in layman's term, this is sugar. And then number 2, we have oxygen. So oxygen, okay, comes from the air that we breathe. So oxygen mula dun sa nire-release na mga halaman, i-inhale natin. So oxygen ay needed ng ating mga cells sa cellular respiration. So dadaan siya doon sa ating respiratory system hanggang sa i-distribute ngayon ng ating circulatory system to the different cells of our body. Now, how does cellular respiration happen? Cellular respiration has 3 stages. So, tatlo lang yung stages ng cellular respiration. We have glycolysis, Krebs cycle, and electron transport chain. So, first, sa glycolysis, it is the first step of cellular respiration. And it happens in the cytoplasm of the cell. So, parang yung liquid part, yung floor, okay, part ng cell, that is the cytoplasm. That is the cytoplasm, doon nagaganap ang glycolysis. And sa glycolysis pa lang, it requires the glucose from the food that we eat. So, ibig sabihin, para magkaroon ng glycolysis, kailangan meron munang glucose. Now, sa process ng glycolysis, so, during this process, the glucose is broken down into a 3-carbon molecule called pyruvate or pyruvic acid. So, sa process ng glycolysis, yung glucose ay mag-undergo ng series of chemical reaction until such time na ma-produce na yung 3-carbon molecule which we call pyruvate or pyruvic acid. Now, yung pagbabago na yun sa process na yun, yung series of chemical reactions na yun, ay magkakaroon ngayon ng 2 ATP molecules na magigain. So, may mapoproduce na 2 ATP molecules, and then at the same time, may 2 NADH molecules na mapoproduce. So, ang NADH, okay, ay isa ring energy carrying molecule kung saan itong energy na to ng NADH ay gagamitin sa last step ng cellular respiration. Now, itong ATP naman na to na molecule, pwede na siyang gamitin ng cells as energy. Now, ito yung itsura niya sa glycolysis. So, ito yung glucose molecule. Okay? So, dito sa ating glucose, okay, pag nag-undergo siya ng glycolysis, okay, series of chemical reactions yan, mapoproduce niya ngayon na, ayan, mapoproduce siya ng energy ay 2 ATP, and then makakaproduce din siya ng 2 NADH. So, mula dun sa series of chemical reactions, makakapag-produce siya ngayon ng energy na makukuha, okay, to form ATP and NADH. Now, at the end of the process, ito na yan, yung pyruvate. So, dalawang pyruvate molecules ang mapoproduce natin at the end of glycolysis. Now, from the pyruvate, okay, so it is transferred into the mitochondria. So, di ba, nasa cytoplasm siya ng cell. So, ita-transfer siya or lilipat siya sa mitochondria. Now, pag-transfer niya ngayon sa mitochondria, ang mapo-form ngayon natin ay yung acetyl
Coenzyme A or yung tinatawag na Acetyl CoA. So, ibig sabihin, habang tinatransfer siya sa mitochondria, nag-undergo pa rin siya ng chemical reactions to form acetyl CoA. Now, yung transfer na yon ng acetyl CoA, magigain tayo ng 2 ATP. So, ito yan. So, from the pyruvate, okay, so ito yung cytosol or yung cytoplasm. Ito yung pinaka-mitochondrion or mitochondria. So, ito yung outer membrane. So, yung pagpasok ngayon ng pyruvate, ayan. So, nag-undergo siya ng series of chemical reactions. So, meron siyang na-produce ngayon na NADH. So, this is another energy-carrying molecule. Tapos, may mapoproduce siyang carbon dioxide. And then, at the end, okay, so, sa chemical reaction, didikit sa kanya yung coenzyme A. Therefore, at the end of the reaction, ang mapoproduce natin ay acetyl CoA. So, tandaan na, from pyruvate, pagpasok niya ngayon sa mitochondrion, dadaan siya sa series of chemical reactions na ang end product niya ay acetyl CoA. Okay? Next, Krebs cycle. So, sa Krebs cycle naman, it happens in the matrix of the mitochondrion. Yung nakita nyo kanina na parang swimming pool, yung parang tubig na part ng mitochondrion, that is the matrix. So, doon nangyayari ang Krebs cycle. Now, yung acetyl CoA na na-form natin pagpasok ng pyruvate sa mitochondria, it combines with a 4-carbon molecule called OAA or oxaloacetate. So, ibig sabihin, magko-combine mo na si acetyl CoA at saka yung oxaloacetate or OAA. Okay? Now, pagka-combine ng acetyl CoA tsaka OAA, ang mapoproduce niya ngayon is the citric acid. This is now a 6-carbon molecule. Now, since citric acid yung unang na-produce sa unang chemical reaction ng Krebs cycle, tinatawag din ng Krebs cycle as citric acid cycle or citric cycle. Now, it goes through a series of reactions that release energy. So, ibig sabihin, yung citric acid, hindi lang siya dun matatapos. So, iikot siya ng iikot, okay? Tapos magkakaroon siya ng mga series of chemical reactions na kung saan mag-release siya ng energy. And then, yung energy na yon ay makukuha or makakapture ng NADH, ATP, and FADH2. So, itong tatlong molecules na ito yung mga energy-carrying molecules. Okay? So, yung natanggal na na-release na energy mula dun sa susunod-sunod na chemical reaction sa Krebs cycle, kukunin ngayon yan ng NADH, ATP, and FADH2. Sa series din ng chemical reaction sa Krebs cycle, carbon dioxide ay marirelease as waste. So, ibig sabihin, hindi lang energy yung napoproduce ng chemical reactions na yon. Nakapag-produce din siya ng carbon dioxide. So, yun yung i-release ng cells natin. Ayan. So, ito yan. So, from the pyruvate or pyruvic acid, ito yan, di ba? Tapos, makapag-produce siya ng carbon dioxide, magpo-produce siya ng acetyl CoA. Now, from the acetyl CoA, papasok siya ngayon sa Krebs cycle, mag-undergo siya ng sunod-sunod na mga chemical reactions. Okay? Paulit-ulit yan, kaya nga siya cycle. Tapos, makapag-produce siya ngayon ng carbon dioxide. And then, yung energy, okay, na na-release niya ay makukuha ng ATP, FADH, and NADH. So, etong ATP, magagamit na siya ng cells. Etong FADH at saka NADH, gagamitin siya sa last step ng cellular respiration. Now, dahil dalawang molecule ng pyruvate or pyruvic acid na napoproduce sa glycolysis, dalawang beses ngayon yung cycle na nagaganap sa Krebs cycle. So, kada pasok ng acetyl CoA, dalawang rounds yan. Okay? Ng ikot ng Krebs cycle. Now, what happened to the carbon dioxide? So, of course, the carbon dioxide is released
through exhalation. So, ito na ngayon yung kinukuha ng mga red blood cells natin sa ating mga cells. Okay, tapos dadalhin na ngayon dun sa lungs. Tapos from the lungs, i-release siya as we exhale. Kasi nga, ito ay waste product. Now, last step, we have the electron transport chain. Now, this is the final step of the cellular respiration. And it happens in the cristae of the mitochondrion. Doon na sa pinaka parang pader na nakita natin doon sa mitochondrion. So, doon na siya makikita sa cristae. Yung pader na pa-curve. Okay, so yun yan. Now, sa electron transport chain, okay, high energy electrons are released from NADH and FADH2. So, ito yung dalawang kailangan nila na molecules sa electron transport chain. So, ang mangyayari, yung energy, yung electrons na dala-dala ng NADH at FADH2, i-release ngayon nila yan sa process na ito. Okay? Now, yung electrons na yon, okay, ay mag-move sa electron transport chain found in the inner membrane of the mitochondrion. So, gagalaw siya, lilipat-lipat siya dun sa electron transport chain sa mitochondrion. Now, as the high energy electrons are transported along the chains, some of the energy is captured. So, habang tuloy-tuloy yung movement niya dun sa chain, okay, kakapturing ngayon or kukunin ngayon yung ilan sa energy na marirelease niya. Now, itong energy na ito na makukuha, yun yung ginagamit para makapag-pump ng hydrogen ions across sa inner membrane. Para makapasok yung hydrogen ions papasok sa inner membrane ng mitochondrion. So, ito yung tsura niyan para maintindihan ninyo. So, ito yung NADH, tapos ito yung FADH2. So, ang gagawin nila, mag-release sila ng electrons. Etong mga electrons na to, yan ay may mga lamang energy. So, ang gagawin ngayon nitong mga to, tatalon yan from this one, yan. Ito yung pinaka-electron transport chain. So, tatalon siya. Okay? Yan. Tatalon ng tatalon. So, habang tumatalon sila, nag-release sila ngayon ng energy. Yung marirelease nila ngayon ng energy dito, okay, yun ang gagamitin to pump yung hydrogen. Kasi pag binigay dito yung electron, may matatanggalan ng hydrogen, yung NADH. So, maging NAD na lang siya. Yung FADH2, matatanggalan din siya ng hydrogen, maging FAD. So, yung natanggal na hydrogen doon sa NADH at FADH2, pag dumaan dito yung electrons, so ang gagawin niya yun, yung energy na naiwan dito, ipapump niya ngayon yung hydrogen mula dito sa matrix, papasok dito sa inner membrane. So, ito na yung inner membrane. Okay? So, ito yung matrix ng mitochondria. So, ipapump niya yung hydrogen ions papasok dito sa inner membrane. So, nandito ngayon lahat ng hydrogen ions. Okay? So, yun yung gagawin niya. Okay? Now, yung hydrogen ions ngayon, pag nandun na siya sa inner membrane, since nandun na yung higher concentration, kasi nandun na halos lahat ng hydrogen ions, kasi patuloy, dire-diretso yung pagpapump sa kanya. Ang tendency niya ngayon, it will flow from higher concentration, so from the intermembrane space, papunta dun sa lower concentration or pabalik dun sa matrix. So, mula dun sa marami, so siksikan na sila dun, magpo-flow siya papunta dun sa less, okay, yung number of ions, which is nandun sa matrix. So, para makadaan siya pabalik, kasi di ba pinapump siya paangat, papunta doon sa intermembrane space. Okay? Sa inner membrane. So, para makabalik siya dun sa matrix, dadaan siya ngayon sa ATP synthase. Okay? Now, pagdaan niya ngayon dun sa ATP synthase, yung energy niya habang siya ay dumadaan dun, ginagamit yon para mag-combine ng phosphate at saka ADP para makapag-create ng ATP. Kaya nga tinawag na ATP synthase. So, kumbaga, ito yung pinaka-factory ng ATP. So, pagdaan ng hydrogen ions doon, magbibigay siya ng energy, mako-combine yung phosphate tsaka ADP, makakapag-create ngayon ng ATP or adenosine triphosphate.
And then, after ngayon makadaan sa chain ng mga electrons, yung mga naubos na yung energy nila, yung last na pupunta ngayon ng electron, okay, i-combine niya ngayon yung hydrogen at saka yung oxygen para makapag-form ng water. Natin it will combine hydrogen and oxygen to form water. Ayan. So, halimbawa ganito. Ito na yan, di ba? Sabi ko kanina, NADH tsaka FADH2, may electrons, di ba? Tapos, tatalon ngayon yung electrons dito sa pinaka-electron transport chain. Kada talon nila ngayon, okay, mag-iwan sila ngayon ng energy dito. Yung energy na yan, okay, yun ngayon yung gagamitin para maitawid yung hydrogen papunta dito sa inner membrane. So, naipump na ngayon yung hydrogen papunta dito sa inner membrane. So, ang dami na nila. Now, dito, mula dito sa higher concentration, marami na yan, ang tendency ngayon, dapat mag-flow ngayon yung hydrogen pabalik dito sa matrix ng mitochondria. Kasi dito may lesser concentration or mas kaunti yung number or bilang ng hydrogen ions. Now, hindi sila basta-basta makakapunta dito. Okay? Kasi tandaan nyo dito, pinump sila. Okay? Diba? Gamit yung energy ng electrons. So, ang gagawin ngayon nila para sila ay makapunta dito, isa lang ang dadaanan nila. Itong ATP synthase. Ang ATP synthase, tulad sinabi ko kanina, ito yung magiging factory ng ATP. Habang dumadaan dyan yung hydrogen, so may energy siya na dala-dala, yung energy ngayon niya, yun ang ginagamit ng ATP synthase para pagdikitin, pagsamahin yung ADP at saka yung isa pang phosphate. Pag nagsama ngayon yung ADP at saka isa pang phosphate, ang mapoproduce natin ay ATP. So, ibig sabihin, kada pasok ngayon ng hydrogen ion dyan, may mapoproduce na ATP. Kaya yung ATP synthase, yung kino-consider na factory ng ATP. Okay. Now, nakapag-produce na tayo ng ATP. Ngayon, lumabas na dito yung hydrogen. Ibig sabihin, ma'am, may hydrogen pa rin pala dito sa matrix ng mitochondrion. Yes. Now, anong mangyayari dito sa hydrogen? Yung electrons na to na tumalon-talon, okay, eventually, matatapos siya dun sa electron transport chain. Pagtapos siya sa last part ng electron transport chain, okay, may nag-aantay ngayon dito na oxygen. Diba? Nasa loob na ng cells yung oxygen. So, ang gagawin ngayon ng electron, okay, i-combine niya yung oxygen at saka yung hydrogen na nandito sa matrix, yung galing dito sa ATP synthase. So, i-combine niya yung hydrogen at saka yung oxygen to form water. Okay? So, ibig sabihin, ang end product ng cellular respiration ay ATP, okay, and then water. Okay? And then, of course, carbon dioxide mula dun sa Krebs cycle kanina, which is the waste product of cellular respiration. Yung pinakamadaling diagram for cellular respiration. So, sa first part ay yung glycolysis, yung first stage. So, glycolysis, ang kailangan niya ay glucose. From the glucose, okay, magkakaroon ng series of chemical reaction to produce pyruvate. So, yun yung mapoproduce sa glycolysis. So, pag na-produce yung pyruvate, makakapag-produce din ng NADH. So, yung NADH na ito, meron siyang hydrogen tsaka electrons, okay, na dadalhin niya ngayon papunta dito sa electron transport chain. Okay? So, ang glycolysis nagaganap sa cytosol or cytoplasm. Now, at the end of the glycolysis, ano po produce niya? Tandaan, pyruvate. Meron siyang NADH na gagamitin sa last step. And then, meron siyang napoproduce na net na 2 ATP. Bakit net na siya, ma'am? Kasi, may 4 actually mapoproduce niyang ATP. Kaya lang, yung dalawa ay magagamit pa ulit para sa series ng chemical reaction para makapag-produce ng pyruvate. So, matitira na lang ay 2 ATP. Now, pagpasok ng pyruvate ngayon dito sa mitochondria, okay, magiging acetyl CoA na siya, di ba? So, from the acetyl CoA, okay, papasok ngayon yan sa Krebs cycle, mag-undergo siya ng sunod-sunod na series of chemical reaction. Now, sa sunod-sunod na series ng chemical reaction, makakapag-produce siya ng carbon dioxide as the waste product. And at the same time, makakapag-produce din siya ng 2 ATP and
NADH and FADH2. So yung 2-ATP, gagamitin na agad yan ng cells. Pero yung NADH at FADH2 ay dadalhin pa ngayon sa last step, which is the electron transport chain. Now, sa electron transport chain ngayon, tulad ng binanggit ko kanina, yung NADH at FADH2 ay tatalon dun sa transport chains. Okay? Para makapagbigay ng electrons. Yung electrons from the NADH at FADH2 ay tatalon ngayon doon sa transport chains. Okay? Para makapag-pump, okay, ng hydrogen ions papunta sa inner membrane. Okay? Now, pag napunta na ngayon sa inner membrane yung hydrogen ions, ay dadaan ngayon siya sa ATP synthase. From the ATP synthase, makakapag-produce ngayon ng maraming ATP. Okay? Now, pag napag-produce na maraming ATP, yung hydrogen ngayon ay i-combine sa oxygen. Okay? Gamit yung electrons. Okay? Gamit yung electrons na tumalon-talon dun sa electron transport chain. So, paglabas na dun sa electron transport chain, combine niya ngayon yung hydrogen at oxygen to produce water. So, sa electron transport chain na mapoproduce natin ay water and then ATP. So, sa tatlong stages ng cellular respiration, sa electron transport chain, mas nakakapag-produce ng pinakamaraming ATP kasi nandun yung ATP synthase or yung factory kung saan nagagawa yung ATP. As much as 32 to 34 ATP ang pwedeng ma-produce sa electron transport chain. So, kung ito-total natin lahat, okay, nasa 36 to 38 ATP molecules ang pwedeng ma-produce in one glucose molecule. So, ulitin natin in one glucose molecule, possible na makapag-produce ng 36 to 38 ATP. Magkaroon lang tayo ng kaunting review dun sa atin diniscuss kanina. So, true or false lang ito. Number 1, the electron transport chain happens in the cristae of the mitochondria. Is it true or false? Okay, it is true. Okay? Ang electron transport chain nagaganap sa cristae, ang Krebs cycle nagaganap sa matrix ng mitochondria habang ang glycolysis ay nagaganap sa cytoplasm ng cell. Next, number 2. The electron transport chain produces two molecules of carbon dioxide. It is false. Bakit siya false, ma'am? Kasi ang electron transport chain, hindi siya magpo-produce ng carbon dioxide. Ano lang magpo-produce niya? Water and ATP. Saan magpo-produce yung carbon dioxide? Sa Krebs cycle. Next, number 3. Most of the ATP molecules are produced during glycolysis. Is it true or false? Okay, it is false. Okay, tandaan sa glycolysis, ang napoproduce lang natin ay pyruvate. And dalawang ATP lang na molecule ang napoproduce during glycolysis. Saan mas nakakaproduce ng pinakamaraming ATP? Sa electron transport chain. Number 4. Oxygen is the last electron acceptor during electron transport chain and produces water. Is it true or false? It is true. So, ibig sabihin, after tumalon sa electron transport chain ng electron, naubos na yung kanyang energy, ang last step na i-combine ng electron yung oxygen and hydrogen to produce water. And last number 5. The electron transport chain is the final stage of cellular respiration. Is it true or false? It is true. So, ang first stage, tandaan, is the glycolysis. Second stage is the Krebs cycle. And then the third stage is the electron transport chain.
Thank you for watching. If you have any other questions about cellular respiration, kindly chat in our Facebook group chat or post in our Facebook group.